nag-live lang po. Iwan ko po ito sa cellphone ko kasi marami po akong trabaho. Ayan guys. Diyan lang muna. Bahala na kung madyan. Ito na lang tingnan nyo. Oh. Yeah. Okay dyan. Oh. Bababa lang na ako kasi walang mga workers naman dyan sa kabila. Saka hindi sila makapasok, may gate naman po.
cover, madam, I told Danya that she will send to Shirley because Shirley they will go up and she will give it to me. Danya is going to residence by Bosta, so she cannot keep with her. So she will give to Shirley and she will give it to me and I will put on the other bed, madam. We have, madam, this one because I told her to bring from Beirut. Hello, madam. Good morning. Sorry, I disturbed you, madam. Maybe it's fine, madam. Did I still? No, because you have still. I put a little cover with your pillow. I put two. Still, you have four, madam. No, no. In your four pieces of pillow in your room. This for you. So you want me to put the all cover with this and put in your on your bed? Ah, because the other one, madam, is like square, but it's big. It can be for one of them, and then yeah, it's square. It's not rectangle. One square and one rectangle. The one left then to your bed. No, no, no. Pillow, madam. Pillow. Yes, madam. Yes, madam. I don't think so, madam, but it can be also to, I will check, madam, but I don't think so if you have for the square. This square is not very big medium here. So you will bring the pillow. Okay, madam. It's clean now, this one I put. Na, madam? No, pillowcase, yeah, we have madam pillowcase for them with this, yeah. Yeah, madam. I have one here in M10. This is good, madam. This is good. But we have also in there. So I took to Dalia to bring it last time, but she cannot. Yeah, she cannot bring it with her because always she's going to restaurants by Bosta. So she told me she will send to Shirley, and Shirley she will give me here when they will go up. No, for them is like no, it's not too big. It's for you is big, but you have madam cotton for you on your bed. Yes, madam. Yes, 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 madam. No, no, madam. That's why I'm waiting. Well, Madam Nada told me that they will print it. This one, but it's now. No, no, not that yeah, madam. So, I remove now, madam, the iron board in your room. I put in our room and the table. So now in our room, it's too, yeah, no, we cannot move. Not manage here. After we will see what we will remove it. Yeah, madam. Yes, madam. Yeah, madam. Yes, madam. No problem, madam, because, yeah, madam, no problem now. Yeah. Madam, or we can put after, madam, this, if we remove this again, we can put it in our bathroom for the meantime. Because I talked to Madam Mirna last time about the bed, and she told me because in the room of treatment of disability, it's like they put also, madam, a lot of things there. We have a lot of things. And also, we cannot
See you, madam. You okay, madam? Yala, bye, madam. Bye, madam. Yan, ready na po ako, guys. Shubat do lalos. Shubat do teni hayda. Shubat dak teni. ماشي بدي اشوف ظبط له هون مثل الثاني هون ايه مبسوطين ايه. بدنا نلخص الاوضاع. Abukra na kalako kalid. Abukra na kalako ano ano ba? Hello, adawa sa tinida. Eh, ano na dako ano tinay. Dito ano. Ano siya?
GB7 po, ano dyan? Ale czy wie, mi śmieci i sobie na هلا ما عندي
Khalid told me when I was down because I went to Dirken to buy a gabrete. He told me, madam, that he want to paint your room. Mr. Gabi called him. So I said, okay. So I said, okay, but don't go up now. I want to remove first the bed sheet and the things there. Yeah, madam. She said he will start. Yes. Okay, madam. Welcome, madam. Alam mo, Mer, masisiran ako ng order. Inayos na ng kama ni Madam Nandang, nililis ko lahat-lahat, naglagay ako ng kortina. Tapos pinalis sa akin dahil magpipintur pa si Khalid. Bakit ngayon lang magpintur? Nasabihin nila magpintur eh. Sa Sabado may big party-party na sila ng Biyernes. Diyos ko, masisiran ako ng ulo sa kanila.
Kaka, ay ako, kapag dito. Sampod na no, kuha, at sampod na numibis, kada biyernes. Guys, kung kita man yung magandang hindi ka sa konti na, hindi ka magiging banner, pagi anak na. So, nang kasawa dyan, anak na kundi ang uma. Kaya may kanya-kanya, mananili, may kwarto ni Madam Nada, di prinsip, di na kurkuti na tayo, papintor. Papintor ka no, sabat, di party ni, nagatupay ayuso. Ni, napala naglinis ni, nagamit ng sirikani, ikirwan. Bakit naglinis ikirwan, nagpapalos na sa ni. Kaibigan pang kinita, nagrugi man nun, nilinis ko man nun, nagsisulubak man nun. Di man nun, ayan, di man nun, kasi man nun, kaya na natin, ay, sumabak na ang kanya. Pero ano din na kanya dito. Among mo yung bakit na dilima? Agi din pagkuha namin, ano nga agrinis di balay na? Hindi namin sa kami nagtudo. Bakit emparor ni Barbie dito ko suda dyan, wato ang pinta dyan ko sa dating manaw, kinaluban dalang ulos. Natudo, di tarayang at tarayang mulog-mulog, dadating gabing ito na dilima ko mapasa. Pinagsakit sa ko, dahil tuming gano'n yung sang katuktukang hindi na babali, siyempre. Asakit sa akin, pila dilima, siya doon na niya kukuha. Iba kaya na ang umulog ko na nakabit na di ko sa pinag, tudo bakit, so pila ito pagpampanan na na. Among ito ko na napay. Di ba, dahil ako kanong bakasyon ko kami sa bulan dito. Bakasyon dati sa may baga naman itong kalinisan di balay na. Tapos tama dyan nga ito. Sito ko yung linis dito. Sa di bagang asta. Akasampo da amin, panganandad ka may. Manuda amin napakanap. Dito, iko naman tungkol kini Aya. Sige, sa gano'n ni Shirley. Kaluda dito baba. Luwada dyan nga ito. Ha? Luwada dyan nga ito. Sika na ikot ko ah. Lima dyan ayan may. Pwede siya nga pulot pa ka na kanyal daw. Lance Candina. Di ba? Si kami pa yung kasulong. Di ba? Di pa yung ubeng. 14 kami amin dito na burata. Ito yung bilya. Imuli di Domingo na naman ito. Medyo na nagbagas na ganalan ko. Nang inurwar ko, inorme, kaya doon ang nidal niya nagkado di bitsin ni ay, kinigusik mo siya na ikado ko di bitsin di biliman. O kaya doon ang nidal niya nagpunas-punas muna, nagkuka, naglilinis at tiba niyong da. Nag-insi, yung pamingin ko ko dito ko dito terwar. Hindi rin ko namingin ko at hindi mo, handa ka nung kati matulog sa kudo. Din subli mo man ang ginisir ko dito, tawag mo nidal niya, bibaba na pinistra nga gabi, hindi suda na sapa lang bibaba. Din subli mo man ginisir din kinalubanan. Kasi hindi na pang buniranin mo dyan nga ito. Nilinis ko man dyan yun. Nagpudot. Mangingisit ang garo doon. Ura ko man nung pastingagit. Ako mong gagmuhin nga madi. Diyos ko. Hindi ba? Ura di ba ka? So nga di may nagpudo man nung aldo nga talaga. Nagpudo ko talaga. Tapos natudwana kami na. Natudwana. Napapasak pa tining di ka naman ti-permit talaga kahit kung ako mapasalit ang kwarto. Ang aning na details ng aning na susunod bakit niligains ko. Hindi lang po kita ang tubig. Sa mga kapitid ng niligains natin at tingnan ko ito ng magulong at pinto. Iso kinatungtong ko man ni Surayba. Kung api ipapinto ka, bagbaga na ka rin din may sunang, ipimanaw sunang ng 2 weeks yun. Api nga umad at pinto ko, hindi ka tagsao. Tatay, gapot ang pinikturan isong na di kama na, nakita na diyan nga na pinturan, siguro yung baka na kinikapsat na Mr. Gabi. Mr. Gabi, kaya na dato yung caretaker, may kata, nagpapapadang numanungal daw ko palpas dato. Sakto man naglinisan, sakto man nagkanagbitsitan, aglinisat pa di ko sina ni Ibababakot. Baka, nagkotot i-quality kasi na ang umuli ng tungkot kung dagito yung kakatokot. Awang mo tiba na pa siyempre nalinis na. So kung nakakabakti ganyan, apay nga tinaguntan na kayo ma. Bado naman. Dilagay. Dilagay. Diyan kasi kasasatay ko katulong mo talagang bakit niya. Pagligaw ko. Siya, uray mo trabaho bakit basta kumanang ka kapakaskas na nagpa-din sa utong daw tinagsakit ng tinakumpungan. Namasaksak ta na kakalayo
kami gamon amin niya nga kwan nga pag siya atang tamo nga na siya atang para kanya na atang dilima ang pidaraksa ana mo aga appreciate by so kung ka nga nagpasyerta ni Daliri ka naman at least nagmalmalon ang malapan Yun ang yun. So, nagkaroon sa tayong kanto pa siya ang tagi ata dami niya wala na grapes kaya din gawa pa ko niya na na. Hindi na grapes. So, kanang tiba ba mo nagkanto na diliman baka ang kamay kamay kasi pupuntong ako. Nakanak nagbirok dito ibantay tiguradis. Anong sangpok ko. Manunga garita na panakawan. Nagkasagla lako. Ha? Isugong ko na naman dato'y pa. Ato'y nakanan ba? Ato'y tagabantay ko na nakanya ko. Ano? Sige, katak ang amin ko na. Ako bang tikwa. Sulupin. Kula na ko. Ulit na lang ito ha. Dito na bigat na bumatang sulupin ko na. Para kita ako. Parang bumatang sulupin. Kira-kira na lang siguro pala kira-kira na amin. Hindi ko ay ako. Siyempre, ikado kung ka ang mga marugita. Poskasta. No yung oras nyo ang nga doon nalpasan ang palinis ang tumanan at taglinis sa tupid ko. Dato yung Sabado ko iso tibig party ni Dagol. Birthday na. Kita na natin may dapo ko dito party ka kasta. Umay di dali na mapandiri sila, ikuwid kayo suna umay. Bumabada, ibabada mo lang suna. Mga Pilipin manaw dadi Domingo, siyempre nga nalinisan. Naglinisan. Nilinis ko pa dyan, pinako pinanong. Yan nangyari ka, di rabi nga fireworks. Ito nang bami, ito ta sinsinda. Tapan amin na rugit iyay, balkon ng Mr. Gabi. Ito nila sa manan sa nagsisiguro, mas nagsisiguro. Ito kami, talaga ito kasi talaga ito. Aldaw kan rabi, handa nga dito yung namangmangan. Bigat dalang namangmangan, sa matulog lang ka, kumano dalang bigatin. At sa lahat naman ng namangmangan. Nagbayawid yan, like kanila din ang kami nga nakapakan ng kami ang buda dahil sabay na sa algi lang sa amin. Mag-aay damit na dito yun. Ang problema na ito yung nga ito yung puro mo luto kaya da. Ito ka, kain-kain ka, kasi may $5 lang ka, $1,000 pa ko. $5 lang yan. Birthday nga ng day ko day ang tida da dilima. O, dito nga basta no Marsay Day, sa birthday na sa Puy, birthday ubingan. So, doon celebration day restaurant, ibang time.
Ang gupay na ko nga ang gupay na i-upload di pero at siguro din yung restaurant sa simang puta dito, may sakta ang daw ko nagbati tayo. Ang dami may nang sa lugar ko ang dili man dapat umay, inimbitan da ba isuda. Kung nagpagbati ako ko may kung ano ko may ako na wala ka rin ko kini di Dili ta gani. May gani sa ako at siguro. Khaled, Khaled, pisulong po. Ha? Pisulong. Yan ako. Al-uda madam nada. Dalihan lang. Bakit sige pang kinusunod ang huli na nakanta ng pintuan. Ingat ka namin na napapagpasyahan ng dagdag. Para nagkami mo i-protect na nalawa na. Mga karatan tayo ito nung mga dating mo. Dati dito nawagot ko basit. Di kanta takadwang. Sige. Nirabay ba